What's up guys, for today's video magpapanda ulit kami ng mga punukon para kumuha ulit kami ng mga kiwit, yung igat mga sir. Kasama natin Hunter Paul, Hunter Kevin, Hunter Jackie, Hunter Francis, Hunter Kulot, Hunter Brian guys. At ako yung magla-live, sipal yung mag-hawak ng camera, saka may extra camera tayo. Stay tuned. Ito yung isa natin, nakaset na. Ayan, tinatanggal nila yung malalaking bato, mga hunter. Shout out po kay Roland Mejos Mejos Cristi. Ayun yung lalagyanan natin. Baka sakaling marami na. Kung papansinin yung mga hunter, maraming drama o punukon. Pero hindi sa amin yung iba dyan, mga hunter. Dalawa lang sa amin dito. Masyado naman ka ng bebe. Apa naka-play kan? Naka-play. Naka-play damdaman. Ano yung play ko basti? Tawag. Play mo. Ito ni Bat. Wagam na dama makita mo sa plane jump all. Aduda gaya, aduda. Ano? Marami daw. Charlie ba? Charlie. Alam din sa pigsaw. Ilawin mo. Charlie. Napkada sa akong bilog. Okay. Basket. Wow. Nice one. Dalawa na. Si Hunter Jackie naman doon. Andun, nagawa ulit ng tunukon, Rama Hunter para next week na naman natin pandawin. Uy, tatlo na. Yan po yung tinatawag namin na kiwit, mga hunter. Pero igat pa rin yung sinasabi namin para maintindihan ng mga ibang viewers natin. Yung ikiwit kasi Ilocano term yan, mga hunter. Maliliit po talaga ito, mga hunter, kiwit po. Iba po yung mga lumalaki ng mga 10 kilos saka mga 20 kilos, mga hunter. Kiwit po ito, mga hunter. Isang klase ng igat na rin na hindi lumalaki. Naninirahan po ito sa mga ganito, mga hunter, ilog. Nangunguha rin kami ng mga malaki, 20 kilos, ganun, mga hunter. Pero sa tabing, ano na yun, mga palayan, ganun. Pasikat. Ito na. Ito na tayo na.
Tagal ah. Tagal guys. Okay. At po sa mga nanonood dyan, sensya na. Napakatagal na ni Canter Francis. Tagal mo, Canter. Kawanan. Lagi pagi dah ambil alam. Kawanan na ang kawan. Yagi, kawan. Salamat Canter sa ano na po kita. Kasi Cavite, sobrang mainit dito mga Canter, pero hindi namin ramdam yung init kasi nasa tubig ko lang. Alan. Ayun, kuha. Ayun! Dili nung damod di camera Jenny dire. Ingatong pa lang, anda man kita Jenny. Ingatong pa lang dire. Laali ka ba? Kaga yan. Kaga. Kuha. Malaki. Dapat na din ito. Yun na yung sagad na kalaki na keyword mga Canter.